Magandang araw po sa ating lahat at welcome po ulit dito sa aking channel. Ang lulutuin ko ngayong araw ay sinigang layon. Yan po ang tawag dito sa lulutuin ko dahil po dito sa ating dandelion na gulay. Ngayon, ipapakita ko na po ang mga sangkap na kakailanganin ko. Unang-una po itong ating isda na golden pampano. Tapos, itong dandelion. Yung iba, hindi po nila alam na gulay po itong dandelion. Kung nasa US po kayo nakatira, ay makikita nyo po ito sa bakuran nyo lang po. Huwag nyo pong patayin kasi yung iba, pinapatay po nila ito dahil hindi nila alam na gulay pala ito. Tapos, marami rin siyang benefit sa ating katawan. Tsaka mayaman po siya sa vitamin C at saka iron at gamot rin po ito sa kidney. So, ayan po ang ating dandelion. Gagamit din po ako ng bawang, sibuyas, at saka tanglad, kamatis, okra, sinigang mix, asin, konting mantika, tsaka gagamit rin po ako ng tubig para sa ating sabaw. So, ngayon po ay sisimulan ko na pong lutuin itong sinigang layon. Lalagyan po natin siya ng konting mantika. Tapos, igigisa ko po itong ating bawang. Haluin. At hintayin po natin na medyo mag-light brown ang ating bawang. Para lumabas po yung aroma niya. Hahayaan po muna natin na medyo mag-light brown siya. Konti lang po yung mantika na nilagay ko para hindi po siya masyadong oily. At saka nakakasama rin po sa ating katawan pagka marami po tayong mantika na ilalagay dito sa ating ginigisa. So, nag-light brown na po ang ating bawang. Isunod na po natin ang sibuyas. Tapos, hahaluin lang po natin. Isunod ko na rin po itong ating kamatis para sabay na po silang maluto. Sa mga hindi pa po nakakaalam na gulay pala itong dandelion, subukan nyo po, napakasarap niya. Pwede rin pong ihalo nyo sa munggo at saka pwede rin po sa adobo. Pwede nyong adobohin tapos lagyan nyo ng tokwa. Tsaka gamot din po sa UTI. Pagka may UTI po kayo, pwede nyong ilaga. Tapos yan, inumin nyo po yung tubig niya. Kasi nasubukan ko na po. Kaya totoo po siya na gamot sa kidney. Hahayaan po muna natin na medyo lumambot yung ating kamatis at saka yung ating sibuyas. Saka po tayo maglalagay ng tubig para sa ating sabaw. Ngayon po ay lalagyan na po natin siya ng tubig para sa ating sabaw. Mga ganyan po karaming tubig ang gagamitin ko para dito sa aking sinigang layon. Hahayaan po muna natin kumulo itong ating sabaw. Tatakpan po muna natin siya at babalikan ko po pagka kumulo na ang ating sabaw. Ngayon po na kumukulo na itong ating sabaw ay ilalagay po natin ang ating tanglad. Tapos maglalagay na rin po ako nitong ating sinigang mix. Kalahati lang po ang gagamitin ko. Tapos ilalagay ko na rin po itong ating isda. Nahugasan ko na po pala itong isda. Kaya diretso ko nang nilagay dito sa ating sabaw. Pwede po kayong gumamit kahit anong klaseng isda. Yung pangsigang na isda. Pwede po kahit anong klaseng isda, kahit hindi po siya golden pampano. Hahayaan po muna natin siya na kumulo. Tapos babalikan po natin mamaya. Pagka kumulo na, ayan na po, kumukulo na ang ating sabaw. Isusunod ko na po itong okra. Ngayon po ay hindi ko na po siya tatakpan para hindi mag-iba ang kulay ng ating okra. Hahayaan ko lang po na maluto ang ating okra na walang takip. Ayan na po, luto na ang ating okra.
So, pwede ko na pong ilagay itong ating dandelion. Ayan na po, luto na ang ating sinigang layon or sinigang with dandelion. Papatayin na po natin ang ating apoy kasi pwede na po natin siyang iserve. Ito na po ang ating finished product ng sinigang layon or sinigang with dandelion. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito at sana ay magustuhan po ninyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!